Ayan, mag-umpisa na akong kakain. At nalit ako sa aking lunch kasi. Sabi ko kanina, nagpunta ako sa uh, Pinoy store. At ito, adobong manok. Sausage. Kain. At munggo. At isang ipadaplim. Ayan ating munggo. Gigutom si Manang kapag lakaw. While kumakain, silip-silip rin kay kay Samir. Ay, magkukuha muna ako ng short video sa kakainin ko na munggo para sa reels ko. 2 minutes ko lang to. Agoy, tuara lagi nagto. Saglit lang ha. Magkukuha muna ako ng short video. Okay? Ayan mga, tuloy tayo sa pagkain. Dito tayo sa adobong manok. Ayan. Mamaya magluto pa ako ng spaghetti bolognese. Tinan mo strawberry. Ako kunong tilawan kung tamis ba. Tamis. Hindi niyo masyado makita kasi ang ginagamit ko na plate ay lalong. Ayan. Ayan ating gamay ra kay sabaw kay sobrang ka-espiso. Pero may ko maliit og kaon man. Di ma-timing, pero may maliit.
Pang summer. Sobrang sarap. Pura buyag sa akong niluto na. Bunggos. Espiso kayo. Agoy. Ang sweetin mo din. Okay lang eh. Ayan, malapit na tayong matapos. Itong part sa chicken na to, ayoko. Yan, ubos na. Ubusin ko ang munggo. Dito, no, dako kay summer. Tan, konti na lang. Madami pa akong munggo. Ako lang kakain ito kasi ang asawa ko isang bisis lang kakain. Ayan, ubos na. Yung strawberry ko.
Ako rin siyang wahit ko. Ilain lang din ako pag video, okay? Bye-bye. See you in my next mukbang. Bye.